Siksan na mga kabris. Mahal mo siya, kaya nga natin simulan yung para throw it. Nakahanda na din lahat baka sakaling magagala. Ubusin lahat kasi sa hanap ka tapat. Wala, yung babae palipit, alam mo yung pawi. Tara tapusin, nigap mo ng madali. Kamutin natin yung sulit mo ba? Pati nakapagsalita. Alright, alright. Kaya na lang gawin online, online. Paano ano mo na baby lay down. Kaya ka lang ang makalayda. Every time I shop, ano ba? Pagkanggal, tayo man ang hype nila. 6:30, release natin. Bagong dating, lahat ng hinahanap mo baby girl I got the thing. Naglalabas loob, gusto ka lang natanongin. Girl sa'yo lang ang tingin, bakit hindi pa sa alin? Kung nang hindi ito maulit kaya ang sinusulit na minsan nang tamaan ng alak, ikaw pa ang hinahanap. Kaya pasensya Grabe na kalaikin ako na, nakalantang puso ko na. mas na hindi mo pa naririnig. Girl ano na mali pag di nang hinginig. Okay lang daw, Hindi ko dalas. sinasabing ako'y kinikilig. Ibang-ibang ang tawag sabang nagdidilig. Yeah, you know me. Secrets tayo ay nang kanya ay suke. Ganun pagting kahit di pa kilala. Yeah, alam mo na ako hindi ito nag-iba. Alis ako eh. Last na. Check rates. Rates. Kaya wala lang iba pa. Yeah, you know me. Why you late? Every time you show me, ano ba? Teka lang, sino ka? Sobrang pungay ng mata. Hindi ko na makita kung isa o dalawa. Umiikot paningin kahit saan ko siya daling. Gustong gusto niyang damahin kahit saan pa upuin. Malakas aking dating, di na kailangan tanungin. Pag ikaw ay tinitigan, di mo na mapipigilan. Notes up, make it drop and she ride it like she Cardi. Di mapakali, gusto nang umalis sa party. Shot it with the body. She gon' holla at me. Now she call me Zaddy. Tagal niyang hiniling, lahat ngayon matutupad. Yeah, you know me, one and only. Eh, ganyan wala nang iba pa. Tumingala lahat na nasa ibaba. Pag nahulog ay wala nang kawala. I got the moves, now show me something. Now we light up the mood, light it up. Money dancing with my crew, you know.